si Mananghilin eh. Matong ka baby ay yung tanan. Sigmati nga mo nga. Karong gabi na alas 12 na. Ako makatog. Nag-grow ko. Kasabot sa Kibati. Sa tagang anak to Cebu. Sa dito nga ang isang anak na kras. Sa bisikleta. Tarantar ko amis ka magbipo ko kay para sa yung puma. Ang bipo nabidaan hanggang lana ka takang nahubas. Ako kasabot sa Kibati. Kapag kulod, dagad-dagan pas ibabaw. Ganiham nga alas 9. Kangit ako load. Para makatawag ko nila. Kung makatawag ko ng signal sila. Kaya naman tako sa gagaw. Tapos nila. Susan, nakalood ko. Dudan ko nila. Kaya nakatawag ko. Inahan sang apo. Tawag sa Provincial Hospital karon. Kaya nas samad ag kuan kaning dili dapit sang apo kala may identisint nga kuan manang ugma hindi magpasadyon ko di ko kasadyo magpasadyo apo ko kwarta hindi tatakong kwarta mas kuntag basta klinikadong ay wapa may nakoy gamay nga dala wa pa maning email ang gusto nga makuha ang sundo walang asa ka ko dun katulong tutulan takos dun o asa ko maka kumay daw kwarta o katong nag-ulan nga di mo balibad sitwasyon karon nga kasus ko talagang apo sa wala ba dyan kamahan ito as Cebu. Kapag ito nakatog karoon ang siya pag-chat. Itukunta ko ng house Laura kay paadto ko no asa po ito manadali nga gabi naman. Nagitsatan nga chatan this evening kabunok katong marilo nga nas kuan nasa Kapitol kasi mo ito yung tanda karoon kay kuan man anang nag-drive mag-tricycle sa Tagdaran kay gamit ako sa Alicia patong batang hapon katong giingnan niya ang ubanon kay namis tamig katipunan kay isang module bonus pa man ang ingnan niya magdala mag module alas bay mag-answer ganyang mga alas 5 nila kubaan ko walay kulod so ako ko kapalod kay ga ko gibuhat kay panday-panday ko na nasbay og patanganan og kanina kay pandagi taran ng bahay sa kapabanggo wala ko makapalod mo itong nalingar po ko nagbunot ko gabi no alas 5:30 kay mo nagito magliko ko hindi ko bunot nakabingag na ko sa pilit nakatakang na ko sang lana nag-charge mo ko pag open pa ng cellphone walang labasan pa ko na yung chat sa dito ato kong subin sa dito akong subudoy pinapahak ko no naong binagiwa mo chat ko na ako di una o pangutan nag-ansan hindi na pito ko pinaga nga di kong picture ako sindi ito ko ang ito nga di picture ito kong sindas picture walang bo asus na rin ito kong kumakatog maghanga ang ta okay na siya followers na haling message ang inan nga okay na ba ko ng apo magpuri ko siya di lalimaw kanang mahas ko to hospital tarantar ko nakachat ko sa igagaw mamaylo ko kwarta doon kay igagaw ang chat ang mamaylo ko kwarta hindi gani ano naman garantiya ng kuan kaya rin makasadok ugma kasi lagi ng mga bata ang magbuhat kagukuan kay gamahan mo diha dahil lang inahan kay pati ka kuan kaya ka di paminawan kay inahan kundi lamang po
Kung kayo nandito pa ko, bawal maghapon nga na, di ba magpapag daan naman itong hapon pag ito na, daan naman ilang igagaw nga, nagdadagbay, di magaling ko, magbike, pero iwo ko nila kawang hapon, kubaan ko kayo, saka hapon, nagsakay na po, motor, ay mga motor ito, mga bira motor, ilang mga igagaw, mga, bili talaga si chat nga, mga bata, ako na kubaan ko, hindi sa aman yung mga bata, alam mo, hindi pwede ganito ko, kaya pa parang, nagbaing ka mga hindi niya, habang hindi katanaw dito ko nga ang, kauna sa dito ko, kasag pamanto ang, kamunigusyo kay mamantuwa kay COVID. Kita pa man ko dito kan dito ko karon naman mo kita wan dito mas makita pa mo ko din na gahapon pa jud ko ni hangida wa jud mo uban nang ba makatungka ko nang hipis na limang kudaan kaya sabi ko ano ako Lord maloy okay na ang taghang ako. Isang kagyo, kabalisa nga raang sana wag bati ang gutom. Kukupan hapon. Kasi di abot lang yung utan nila sa ali nga. Siniban nga kuan. Nung gusto ko nagbilang ako, kalit ko nakakag. Pinapon ako magputo mga tagkaroon. Mag-alawunan na mas kadlaw na. Kasabot siyang debate. Nagtakal ko kasi may message siyang kuan. Galing mo ngayon mga tubag nga malisgas yung galabi na itong mga apo na ha. Sa kebo, so kung na ka. Malang ang mga apo. Napapas anak. Pinamuhat lang kung buntag ko. Gusto ko. Hindi ko kasi ko rin kapamay doon. Alok ko tapos babaw siguro parang nire maragiging madali madaganan kaya yun po kung tira hindi naman masdago pa kung di kwarta maduli waka po ni-reply sat po kung Esther pagsabasa kang message kaya gabi na pamanairon kampo alam mo kasi gano'n nga basahan nagang message kaya na yung kwarta dito 300 dito ang kwarta igul ito pamasahe. Okay. Mulagi pag order na kuan. What disenta na ko order na ko deliveran o budbud. Sa pag-deliveran na hanga mula ka mo ko uma. Kamalan ito mga hospital kitong madulang maabsin itong isang inhan. Kaya gusto mo tulad sa maabsin. Ano na o. Dito ko bati ang tug. Ako bati ang kitas. Pag-alauna na sa kadlawon. Picture nga ipasa nga gid bitangan og kamugay nila sa mga bata rin tao sa mga kauban na bilin kay lazo magi ka espresyahan matong ilang kahit na kamugay sa mga kauban tong mga bata sa madugalin kay nakaabot sa diyan na dito sa kuan provincial manang uma pohon so do kita ko kwarta ato ko provincial kita lang ito ang sino nga maokay na ang apo hindi ko makatulog karoon ng kampo sino nga maokay na siya kailangan pa siguro ng CT scan kaya mas sana pa kung kamot kung magsakit kung kamot fix o inahan o wahin na inahan ang amahan mo una ng pasag picture ang binagiwa mo kung anahan isang anak na pinipasan ng yung hingin ka na wahin na ipasinito ko no alas 11 na pinilin ang ginang nga sa bata sa patunga so pinili sa unang nga bago ko yun sa patunga munang kita lang ang tanin ko umapahon yung ato na kasulong dyan apo kasi mo mga tuko pa rin sa nito na bako na ang hinahin mo haralindi sulit ko di ko makatulog tungod sa kabalaka
katog maghinangan na kalabalakad ko ang apo. Amin do katong pa yung mga apo. Magpenin do mas ako'y pasibuton mas mahal pa ang apo kaysa sa anak. Kaya ako nag-ausibar na dito sa mga apo. Manakaroon nga sa orasan na napit ko ng mga alas 12 igatong ko bati alto. Yun na kumusato na may nawa na may online sinakatog na antis ka binagin ato nang ipatis ka nang repair naman yung muli man. Pero ako pakuanon masig nanan masitiskan kay naaman rin ag tama rin ang tang medyo na parehang tiri simbako kanas tiri sa una o di man nga nas sakit tagakan bilang o pero wagay na masama da tagakan kanang pasensya na din mo narong ulasa nag-istorya pa ko huwag malagay na nato ko sa hospital nga ko do pasensya pasalamat po ko natunta nga hindi mag-ibang natin tanan labi na karon natunta nga okay agang apon tapos tuwing sa hospital